Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol Tagol And Tita Tanya Chinita. Kahit si Derek ang babaero, ako ang nagsosorry kapag nakikipaghiwalay siya. Ay, feel good morning po sa mga suking tagapakinig at nanonood ng radyo. Lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. ako po si Shane Hi, Shane. ng Mandaluyong. Nagtatrabaho po sa isang convenience store. Kakapagod lang kasi pagod ka na nga, puyat. Tapos aawain ka pa. Boyfriend ko po si Derek for 2 years. Tinitiis ko na lang yung ugali niya na kapag nagtatalo po kami, hinahamon niya ako ng hiwalayan. Tapos sabi niya po sa akin, maghanap ka na lang ng iba. Nakipag-live-in na po kasi ako sa kanya, uncle at tita. Dahil dito po ay mas lalo kong nakilala ang kanyang ugali. Tulad po ninyo, mahal ko siya kaya nagtitiis ako. Basic. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Saya-saya mo, kilig na kilig ka dyan ah. Kakain na ba? Swerte naman ang kachat mo, ang saya. Ang saya-saya nyo naman. Hindi ka naman ganyan pagkachat mo ko eh. Ngiting-ngiti ah. Alam mo sino kachat ko? Kilala mo kachat ko? Tinatanong ko ba? Ha, halata ka naman, nagpapaliwanag ka agad. Kinikilig ka pa. Sana all. Kumpare yung kachat ko. Ano? Kumpare? Problema Kumpare kinikilig? Ganyan ka kachat yung kumpare mo? Ganyan ka kapag kachat siya? Ha? Nagsisend ng joke eh. Matatawa ka talaga. Kapag joke ang sinesend, halakhak. Sa'yo kinikilig eh. Kumpare kong driver na isa kasi nga nagpaparelyebo siya. Sabi ko, hindi ako pwede kasi So, may sino si lakad Joy? kami Sino si Joy? Sabi ko nga, hindi ka pwede kasi may lakad kami ni boss ko kung magdadrive. So, kaya, nagtatawanan lang naman kami sa chat. Ano, meron din kami singing GC mga driver. Sino nga si Joy? Nakita ko. Tapos, Batangas pa yung lakad namin. Diba? Malayo, hindi ko siya marelibuhan talaga. Ganda ni Joy ah. Tapos, In fairness, si boss pa, mawig kami. galing Batangas, diretso, hindi ko alam, maglalaguna pa kami. Maraming, alam mo naman yung boss ko. Ano? Naiinis na ako sa'yo ah. Hindi mo inintindi yung nararamdaman ko. Kung ikaw kaya ganyanin ko,
sa mga lalaki, tapos ngingiti-ngiti ako, kiligin ako, ha? Anong mararamdaman mo? Nung bago-bago tayo, sabi mo, ako lang mahal mo, ako lang magiging kachat mo. Tapos ngayon, ang dami nang umaagaw ng atensyon mo na nawala na yung oras mo para sa akin. Sino ba ka-chat ko? Kung hindi ang boss ko, yung mga tropa kong driver. Sino nga si Joy? Sino ba yung Joy na yan? Nakita ko nga kachat mo. Ha? Driver yan! Joy ang pangalan! Dinilit mo pa yung... Joy pangalan, driver nyo? Bakit? Meron namang... ang babae nga may Alex na pangalan. Panlalaki naman yun. Joy pangalan? Sigurado ka? Nakita ko sa messenger, dinilit mo. Tapos may reply siya, hindi mo na-delete. Sabi... Kiss emoji? Kiss? Driver nyo? Kiss? Nagsisend ng kiss? Take care? Dinilit ko kasi yung... Nasend niya yung spam na message. Sabi niya, pre, wag mong buksan yan. Okay? Baka virus yan. Mwa. Yun yung kiss na hindi nabura. May muahan kayo ng driver. Derek naman, wag na tayo maglokohan dito. Sabihin mo na lang sa akin na merong iba. Tatanggapin ko naman eh. Tatanggapin ko Sure naman. ka? Scam yan. Tatanggapin. Aminin ko. Wala nga akong aminin kasi wala nga. Ang tigas naman ng ulo mo. Palagi na lang tayong ganito. Pagod pa ako galing sa biyahe. Pag uwi ko, dapat pakainin mo na lang ako. Tapos ano ngayon? Aawayin mo pa ako? Pagod din ako dito sa bahay. Pagod din ako sa trabaho. Ang sinasabi ko lang naman, sana maging loyal ka naman sa akin kasi loyal ako sa'yo eh. Loyal ako! Papagod na ako. Papagod? Puti ka, trabaho mo sa convenience, nakaupo ka lang dyan, taga-receive ng bibilhin, ipapunch mo, babalutin, tapos ako, babiyahe kami, hindi mo ba alam gaano kadelikado yung trabaho ng isang driver? Paano kung nadisgrasya ako? Ha? Tapos pag uwi ko, awayin mo ako? Alam mo, buti pa maghiwalay na lang tayo. Derek. Napapagod na rin ako sa'yo eh. Derek, bunganga mo. Tsaka maghanap ka na lang ng iba. Kasi naiinis ako sa ugali mong ganyan. Derek, tinatanong ko lang naman kung sino si Joy. Tsaka napansin ko kinikilig ka kasi habang may ka-text ka. Hindi ka naman ganyan sa atin noon eh. Pag may mabasa ka bang... Pero wag ka naman makipag-iwalay. Sorry na, Derek. Sorry na, wag ka na mag-ay. Nagbabasa lang ako ng joke sa cellphone. Napangiti nga na lang tayo. Gagalit ka pa. Mahal na mahal lang kita eh. Kaya ayoko may nagpapangiti na iba sa'yo. Ano? Hiwalay na lang tayo. Ay, Derek, wag naman. Lumuhod ka. Sorry po. Luhod! Ngayon na. Ngayon na, luhod! Opo, ito na po. Sorry. Naulitin yan ha. Hindi na po. Sorry, Derek. Mahal na mahal kita eh. Huwag mo naman akong iwang mong gawin to sa akin. Huwag mo kasi akong ganyanin. Kasi naiinis ako sa ugali mong ganyan. Kung hindi, maghanap ka na lang ng iba. Maghiwalay na lang tayo. Tapos ang usapan. Hindi ko kaya yun. Alam mo na ikaw ang buhay ko. Sa'yo umikot yung mundo ko. Alam mo naman pala eh. Sorry na. Tigilan mo na ako sa kakaganyan mo. Opo, titigil na po ako. Sorry, mahal na mahal kita. Lord! Paulit-ulit po. Halos araw-araw ganun po siya. Nagtatanong lang naman ako kasi alam kong marami siyang kachat. Kaso, ang ending ng awayan, ihiwalayan niya daw ako o kaya maghanap ako ng iba. At dahil mahal na mahal ko si Derek at hindi ko kayang wala siya sa buhay ko, ako na lang po ang umiintindi at nagpapaubaya. Pero minsan nakakainis kaya umiiyak na lang po ako sa trabaho. Alam mo, maghiwalay na lang tayo, ha? Derek, wag mo naman akong praning dito sa trabaho. Hello? Hello, ang hina. Hello? Ayan. Yan. Huwag mo naman ako na nagtatrabaho ko. Huwag mo naman akong praning. Hindi ako makakatrabaho ng Praningin? alisin eh. Alam mo, nasa biyahe ako, inaaway mo rin ako. Sino ba hindi napapraning dyan? Ha? Tinatanong ko lang naman kung bakit di ka nagre-reply. Tapos nakita ko online ka naman.
siyempre nagwe-waste ako eh. Alam nga naman, di ko alam yung daan. Tapos magre-reply ako, nagde-drive ako. Gusto mo, disgrasya pa ako? Eh bakit pag tinatawagan kita busy yung messenger mo? Ibig sabihin may katawagan ka. Si boss yung tumatawag. Anong? Kakancel ko yung tawag namin ni boss para sagutin ko yung tawag mo. Maghiwalay na nga lang tayo. Naiinis ako sa ugali mo yan. Derek, hindi naman ako para Maghanap ka na lang ng iba dyan. Nagtatanong lang ako, hindi naman ako nakikipag-iwalay eh. Wag mo na magawan doon sa akin, Derek. Di ko kayang mabuhay lang wala. Naiinis nga ako kasi Oo, ginaganyan mo ako. sorry na. Sige na, hindi ko natatanungin. Hindi na ako tatawag habang nagmamaneho ka. Ang gusto ko lang naman mag-reply ka naman. Kasi Oo, napapraning ako eh. Feeling ko may kinakausap ka. Kinakausap mo na naman yung Joy eh. Hindi ko nga kilala yung Joy na yan eh. Paulit-ulit tayo eh. Sige na. Sorry na. Kakainis ka. Sabi, pinapatawad mo na ba ako? Oo, sige na. Huwag ka na magalit. Di na tayo mag-iwalay. Ay, hindi na. Promise ah. Oo. Replyan mo naman ako kahit isa lang. Bilisan mo, nandyan na yung boss ko. Alis na kami. Sige na, sabihin mo re-replyan mo. Oo, re-reply ako. Sige. Sige na, bye. Love you. Bye. Mars, pinagtitinginan ka na ng mga customer natin, Mars. Sorry, Mars. Si SG Bong. Day, nahawa na ako sa'yo, Day. Ang ganda mo, tapos magtitiis ka dyan sa jowa mo. Oo nga, Bong eh. Kim, ano masasabi mo, Kim? Ay nako, matagal ko nang nililigawan yan si Shane. Kaso, sige, gusto niya ng toxic relationship. Eh, deserve niya yan, pinili niya yan. Pero sa akin, magiging buhay Disney princess ka, Shane. Ano naman may pagmalaki mo, Kim, sa kanya? Uy, ako marami akong ipon. May Mio ako. Lumiyo mo? Oh, kaya Dalawang tornilyo na lang hindi pumirma. Maghihiwalay na rin yung mga gulong at makina. at least may Mio. At saka, loyal ako. Sundo hatid. Alam mo, Hindi ako absent sa pagsundo hatid. Tsaka, alam mo, you deserve someone better, Shane. Kaya pag-isipan mo yung offer ko sa'yo. di ba may offer ka pang nalalaman? Oo, sinabi ko na yan sa kanya. Pasensya ka na, Kim, pero straight kasi ako eh. Pero na-appreciate ko yung concern mo sa akin. Ikaw bahala. Gusto mo, Trixie, tayo na lang. Pass mo na ako. Meron din naman ako 10 mga daliri, kamay at paa. 2 tenga, 2 mata. Dila na matigas. Dila na mahaba. Alam mo, Day, masayang din. Nandito lang naman si SG Bong at your service. Kuya Bong, salamat na appreciate ka. Pero bakit ganun kayong mga lalaki? Ay, hindi ako ganon. Huwag mo naman ako idamay. Trixie, naranasan mo na ba yung ganito na kapag nag-aaway kayo, yung ikaw yung nagsusuri? Yun na nga eh, hindi mo kasalanan tapos ikaw pa yung magsusuri. Nakakainis kaya yun. Eh kasi hindi ko kayang iwanan ako ni Derek. Mahal ko O siya. kasi- Siya yung buhay ko. Martir ka kasi! Alam ko naman yon. Hindi mo kasi naranasan magmali. Hoy, nagmahal din ako! Oo, saan? Mukha lang akong alien pero nagmahal ako. Asan nga? Wala na rin. Wala na. Mahal ko ni Derek. Iwalayan mo Hindi na ko yan! kaya nang mabuhay nang wala siya. Hindi ko kaya. Parang di ko yata kaya. Mahal na mahal ko po si Derek. Pero tama yung mga kaibigan ko. Tama na magpakamartir. Kaya, isang araw, tinanggap ko po ang kanyang hamon. Sinabi ko na sa'yo, chicks ni boss yun. Ako lang taga-sundo, inatid ko. Tapos ang usapan. Hindi yung Joy. Sino yung Joy sinasabi mo? Tapos ngayon, hamunin mo ako, babalot ka na? Ano, lalayasan mo na ako? Oo, kasi pagod na ako.
Tapang ka na? Tinatanong lang kita ngayon kung sino talaga si Joy kasi lagi siyang nasa inbox mo eh. Hindi nagbabago yung pangalan ng chicks. Tapos iba yung sinasagot mo, huling-huli ka na. So marami pala sila. Si Lovely, Joy, Rai. Tumigil ka na! Tumigil ka na. Gusto mo hiwalay na lang talaga. Hiwalay na tayo. Hiwalay na. Maghanap ka lang ng iba. Ha? Yan ang gusto mo? Maghanap ka na lang ng iba. Alam mo, kakaganyan mo. May nahanap na akong iba. At aalis na ako dito, Derek. Ano? Salamat. Ano may nahanap ka ng iba? Salamat sa pag-push mo sa akin maghanap ng iba. Kasi sa trabaho may nagpakita sa akin ng tunay na pagmamahal. Oh, tingnan mo. Tingnan mo. Tinutulak mo sa akin yung mga kagagawan mo. Tinutulak mo yung Joy na yan, di ko kilala. Kahit sino na lang tinutulak mo na may kachat ako, tapos ngayon, ikaw lang pala yung may... Yung mga lalaki talaga, gaslighter, no? Anong gaslighter? Ending, ako pa yung nanlalaki. Alam natin ang totoo, Kakasabi Derek. mo lang. Derek, alam mo, hindi pa man kami. Sobrang pinapakitaan niya na ako ng ibig sabihin ng tunay na pagmamahal. Kaya ayoko na, Derek. Itong mga gamit na to, totoo na to. Aalis na ako. Makikipaghiwalay na ako sa'yo. Ayoko na! Ayoko na sa'yo, Derek. Ano, mayabang ka? Dahil may pinagmamalaki. Hindi ako mayabang. Sino ba? Sino ba doon? Yung guard nyo? Hindi na para malaman mo. Hindi na Pangit ng guard nyo na yun, ha? Pangit, pero loyal. Hindi ka tulad mo. Oh. Ha? Sa una lang magaling. Gaslighter pa, babae. Lahat na nung Oh, may nagbuhos. ebidensya ka? Nang nagbuhos ang demonyo ng kademonyo, sinalo mo lahat. May ebidensya ka, Shane? Alam mo- Sino may ebidensya? Ngayon, ikaw. Ikaw mismo umamin ka, may lalaki ka sa trabaho. Wala Wala akong ibang O di babae. sige, ako na yung lalakero! Lintak! Shane. Ako na! Shane. Ako na lahat! Pero huling-huli na to, ayoko na! Aalis na ako sa pamamahay na to! Mabuhay ka mag-isa mo! Mahalin mo yung sarili mo mag-isa mo! Shane. Ayoko na! Tika lang. Kalma lang. Relax lang. Ayoko na! Bitawan mo ako! Ayoko na! Ayoko na! Sandali. Ayok ka, animal! Ayoko na! Ayoko na! Wala Mahal na kita, magagawa! Shane. Mahal kita. Wala ka na magagawa! Ayoko na! Mahal Ayoko kita. na! Ayoko na! Wala na Ayoko na magagawa yan! Ayoko na! Walang kita, Shane. simula sa araw na to, wag mo na ako susundan. Wag mo kong guguloy sa trabaho ko. Pagod na ako sa iyo man. Hindi ako sa pananakit mo. Dahil sa iyo man, hindi ako! Ayoko na! Shane, biro lang namin sinasabi kung maghiwalay at paghanap ng iba. Ba't Alam mo, naman tinuto? inabuso mo yung pagkababae ko. Hindi naman talaga kita hiwalayan kasi mahal na mahal kita. Huwag mo naman gawin sa akin. Ayoko Akin yung na. mga gamit ko. Ayoko na. Aalis na ako. Ayoko na sa'yo. Wala kang kwentang lalaki. Wala kang kwentang bitaw mo. Alis na ako. Bitawan mo ako! Ayoko na! Hindi ko mabitawan pa ako. Hindi ko mabitawan pa ako. Ayoko na. Umalis ka na. Jane, hindi ko mabitawan. Jane. Umalis ka dyan. Ayoko na. Ayoko na. Alam mo, Jane, ako yung paa mo. alam mo, tangang babaeng tatagal sa'yo. Ayoko na. Hayop ka. Inabuso mo yung pagiging mabait ko. Inabuso mo lahat pagmamahal ko. Mahal na mahal kita. Huwag mo naman gawin sa akin to. Biro lang yung mga sinasabi ko. Hindi naman totoo. Biro! Na-depress na ako't lahat, Biro! O, aminin ko na. May joy pero wala na kami nun. Ayoko na! Huwag mo na akong iwan. Inamin ko na. Ayoko na! Diyan ka na! Ayoko na! Hey! Ayoko na! Hey! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!